Yo! What's up kapatubad? This is Master Patubat and welcome back to my channel. At kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel ko, ay mag-subscribe na at i-click ang tiny bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Ganun yun! Ayan mga kapatubad, welcome back! And in this video, mag-unbox po tayo ng aking binili sa Lazada. Yehey! Meron na po akong tripod with LED light. Tapos meron po siyang CP holder. Okay, let's start! Ito po siya. Ayan. Okay, unahin po natin yung LED light niya. Yeah. Okay, po. Yay! Wow! Ayun. Ito yung folder. Okay, next yung tripod natin. Ayan, ito na po siya. Naka-charge na. So, subukan po natin iyon. Ayun. Ayan.
Okay guys, maraming salamat. Okay. So meron na po tayong gagamitin para maliwanag ng ating mukha. Maraming salamat po muli sa mga nanonood ng ating vlog, sa aking unboxing. Bye-bye. Ayan po. Sinubukan ko pang ating ilaw. Ayan, maliwanag ba? Ayan po.